ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagsasakripisyo ay madalas nating ginagawa para sa ating pamilya dahil gusto nating mapanatiling buo at masaya kahit na nahihirapan tayo. Ikaw kabarangay, ano ang kaya mong isuko para sa pamilya mo? Dear Papa Dudut, isang mainit na tanghali po sa inyo at sa mga kabarangay natin na kagaya ko ay araw-araw na nakikinig sa inyong programang Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Diana. 52 years old at nakatira dito sa Tarlac. Nakilala ko si Marlon at naging boyfriend noong nasa college pa kami at nasa parehong choir group. Nasa third year naman kami nang mabuntis niya ako. Naalala ko nang sabihin ko sa kanya yon ay natulala siya at naramdaman ko ang pagkatakot niya. Natakot nga rin ako noon kasi akala ko ay hindi niya ako pananagutan. Mabuti na lamang at nangibabaw ang pagmamahal niya sa akin, Papa Dudut. Pareho kaming huminto sa pag-aaral dahil nasa tamang edad na kami. Pinakasal na rin kami ng mga magulang namin at nagsolo na kami ng bahay. Nagtrabaho si Marlon sa isang pabrika at ako naman ay naging taong bahay. Naging maayos naman ang pagsasama namin noong umpisa. Nasundan pa nga ng dalawa ang anak namin ni Marlon, kaya lang ay may problema na paulit-ulit kaming kinakaharap noon, Papa Dudut. Walang iya ka! Walang iya ka talaga, Marlon! Ano ba? Nasasaktan ako! Bakit? Hindi ba ako nasasaktan sa ginawa mo sa akin? Kalma ka nga muna, mag-usap tayo ng maayos. Mag-usap ng maayos? Pagkatapos kong makita na may underwear ng babae sa bulsa ng bag mo? Hindi nga kasi sa akin yun! Malamang! Eh bakit, bakla ka ba? Ang sabihin mo, may babae ka! Oy, hindi totoo yan! Baka pinagtripan lang ako ng mga katrabaho ko! Grabing trip naman yun, Marlon. Ilalagay talaga nila yung underwear ng asawa o kapatid nilang babae sa bag mo? Para ano? Hindi ko alam. Baka gusto lang nila na makita mo yon para magalit ka sa akin. Tapos mag-uusapan nila ako sa GC namin. Oh, alam mo naman yung mga katrabaho ko, mahilig gumawa ng kalokohan yung mga yun. Ang sabihin mo, ikaw ang mahilig gumawa ng kalokohan. Marlon naman. Kailan ka ba talaga titigil sa pambababae mo? Nakatatlong anak na tayo hanggang ngayon ang bababae ka pa rin. Diana, ba't mahirap na hirap kang paniwalaan ako? Bakit? Tinatanong mo talaga kung bakit, ha? Oo, kasi nagsasabi naman ako ng totoo eh. Ilang beses mo nang sinabi yan? Na nagsasabi ka ng totoo pero palagi ka naman nagsisinungaling. Ano ba talagang kulang sa akin, Marlon? Diana, nagbago na ako. Hindi mo ba talaga nakikita yon? Kahit kailan, hindi ko nakita yon. Kasi wala ka nang ibang ginawa kundi ang lokohin ako. Alam mo, itigil na natin itong usapan na to. Pagod na ako, galing akong trabaho. Pagod na naman ako, ah. Pagod na akong intindihin ka. Ano ba kasing gusto mo mangyari? Ang aminin mo sa akin kung sino na naman yung bago mong babae. Ano nga kaaminin ko sa'yo eh? Wala nga akong ibang babae. Wala? Talaga? Wala nga! O sige, ibigay mo nga sa akin yung cellphone mo. Ha? Ang sabi ko, ibigay mo sa akin yung cellphone mo. Bakit? Anong kailangan mo sa cellphone ko? Para mapatunayan mo sa akin na wala ka talagang ibang babae. Naman pati cellphone ko, nadamay pa dyan sa pagiging paranoid mo. Dahil sigurado ako na nandyan sa cellphone mo yung mga kalokohan mo. Diana, wala nga kasi akong ginagawang kalukuhan. Eh bakit ayaw mo ipakita sa akin yung cellphone mo? Kasi nga... Kasi wala naman akong dapat na ipakita sa'yo sa cellphone ko. Oh, yan. Ibigay mo na lang kasi sa akin para tapos na yung usapang to. Sige, gusto mo makita yung cellphone ko? Oo! Talaga? Oo nga, kaya ibigay mo na sa akin yung cellphone mo, bilis! Eto, yan yung cellphone ko. Siguro naman matatahimik ka na ngayon na wala na ako cellphone. Ayan na. Oh, wasak na.
Ang hirap kasi sa'yo. Wala na nga akong ibang ginawa kundi magtrabaho. Puro bunganga pa yung sinasalubong mo sa akin pag uwi ko dito sa bahay. Buwisit na buhay talaga to. Diyan ka na nga! Papa Dudut, nasa college pa lamang kami, ilang beses ko nang nahuli na may ibang babae si Marlon. Naalala ko na noong bago niya ako mabuntis ay kakahuli ko lamang ulit sa kanya noon na may ginagawang kalokohan. Nililigawan niya ang isang member ng cheering squad kahit na kami pang dalawa, Papa Dudut. Kaya naman nakipag-break ako sa kanya noon, kaya lang ay nalaman ko nga na buntis ako. Nang mag-usap kami at ipaalam ko sa kanyang tungkol sa pagbubuntis ko ay nagkasundo kaming magbalikan kahit na alam kong parang napilitan lamang siya noon. Iniisip ko nga kung dapat ba talaga naming ginawa yon. Alam ko kasi na pareho kaming hindi pa handa. Ganon pa man ay nasundan pa rin ang unang anak namin. At pagkatapos ng gabi ng pag-aaway namin ni Marlon, kung saan sinira niya ang cellphone niya ay nagkaayos din kaming dalawa. Alam ko ngayon pala, marami nang naiinis sa akin pero sigurado akong may mga nanay ding nakaka-relate sa akin. Yun nga lang mukhang may mga tao talaga na kahit kailan ay hindi na magbabago, Papa Dudut. Mabuti naman at nakauwi ka na. Anong hapunan natin? Bakit nagtatanong ka pa kung anong hapunan? Malamang kasi galing akong trabaho, nagugutom ako. Oh. Galing trabaho? Talaga? Diana, ano na naman ba to? Pagod ako ngayon, kaya pwede ba pagpahingahin mo muna ako? At saan ka naman napagod, ha? Sasabi ko lang, di ba? Galing akong trabaho, kaya malamang pagod ako. Marlon, tama na nga. Tama na. Ha? Ikaw ang tama na dyan sa kakabunganga mo sa akin, Diana. Ay, hindi naman ako magkakaganito kung hindi ka na naman nagbababae. Saan naman ba galing yan? Ikaw! Ikaw ang saan galing kanina. Sabihin mo na nga sa akin ang totoo para hindi na tayo nagtatalo dito. Sa trabaho nga! Wala naman ako ibang pupuntahan kundi trabaho. Sa hotel kasama ng katrabaho mong babae? Saan mo na naman napulot yan, ha? Sino na naman nag-invento ng chismis na yan? Hindi to chismis, Marlon. Dahil may nagpadala ng picture mo sa akin kung saan nakita niyang pumasok ka sa motel kasamang isang babae. Hindi na kayo nahiya? Naka-uniform pa talaga kayo ng pangtrabaho niyo nang mag-check-in kayo doon? Diana, nagkamali ka lang ng tingin. Hindi ako yun. Sigurado ka? Ha? O ito, hindi ikaw tong nandito sa picture na to? Teka, sino nagpadala ng picture na yan, ha? Mahalaga pa ba yun? Grabe ka, Marlon. Ilang taon na tayo nagsasama pero hindi na natigil yung pambababae mo. Wala nangyari sa amin, Isabel. Nag-usap lang kami noon kaya kinailangan namin mag-check-in. Saka ano? Kumain ng pansit at pork chop sa loob ng motel? Ganun na nga. Marlon, pwede ba? Tanga ako na minahal kita pero wag mo naman akong harap-harapan na gawing tanga. Diana. Okay, Diana, sorry. Sorry, Diana. Magpapaliwanag ako. Hindi pa papaliwanag yung picture na yan, ha? May gusto ka pa ba talagang sabihin na kasinungalingan? Wala naman ako ibang minahal kundi ikaw lang. Ikaw lang, Diana. Wala akong Kaya ibang minahal. Kaya paulit-ulit mo kung niloloko. Kaya paulit-ulit mo kung sinasaktan kasi mahal mo ko. Grabe namang pagmamahal yan, Marlon. Sobrang sakit. Totoo kasi yung sinabi ko. Kaya nga kita pinakasalan, di ba? Kasi ikaw lang Kasi nabuntis mo ko. Yun lang naman ang dahilan eh. Huwag na tayo maglukuhan dito. Diana, please. Please, makinig ka muna sa akin. Ikaw ang makinig sa akin. Ayoko na, Marlon. Pagod na ako. Pagod na talaga ako sa'yo. Diana. Aalis na kami ng mga anak ko sa bahay na to. Diana, sandali lang. Diana! Teka!
Papa Dudut, hindi madali para sa isang babae kapag nalaman niyang may kalokohan ang asawa niya. Sobrang sakit noon para sa amin at ilang beses kong tiniis ang sakit na yon dito sa dibdib ko. Ilang beses ko siyang pinapatawad sa tuwing nahuhuli ko siyang may kalokohan. Naawa na nga sa akin ang ibang kapitbahay o kaibigan ko dahil alam nila kung gaano ako mapagpatawad sa asawa ko. Kaya yung ibang kaibigan ko ay sila pa ang gumagawa ng paraan para malaman ko na nagloloko na naman si Marlon. Kagaya na lamang noong nag-send sa akin ng picture ang dati kong kaklase sa messenger ko. Picture nga ni Marlon na pumasok sa isang motel habang may kasamang ibang babae. Pareho pa silang naka-uniform na pangtrabaho kaya mas lalo ko silang namukaan sa picture na yon. Papa Dudut, parang piniga talaga ang puso ko sa sakit noon. Ang hindi ko maintindihan ay bakit hindi pa rin namamanhid sa sakit ang dibdib ko. Bakit palaging may masakit sa nararamdaman ko sa tuwing nahuhuli ko ang asawa ko na nambababae? Pero nananatili ako. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ng gabi na yon ay nag-decide akong umalis na ng bahay kasama ang 3 anak namin. Hindi ko na kayang tiisin pa ang ilang beses na pambababae ni Marlon. Pakiramdam ko ay durog na ako sa ginagawa niya sa akin, Papa Dudut. Kasi kahit na ilang beses ko siyang patawarin ay hindi naman siya nagbabago. Ang dami ko na ngang kaibigan na tinakwil ako kasi napapagod na sila sa kakabigay nila ng payo sa akin. Mabuti na lamang yung nag-iisang kapatid ko na si Ate Irma. Kailanman ay hindi napagod na intindihin ako. Kaya nang umalis kami ng mga anak ko sa bahay ay doon kami sa kanya dumiretso. At kahit 10 oras ng gabi ay nagising siya at kaagad kaming pinatuloy sa bahay niya, Papa Dudut. Habang natutulog ang mga anak ko sa isa sa mga kwarto nila, doon ako naglabas ng mga hinanakit ko kay Ate Irma, Papa Dudut. Maintindihan yung asawa ko, Ate Irma. Bakit niya nagagawa sa akin yun? Alam mo, sa totoo lang, ikaw ang hindi ko maintindihan. Paano mo nagagawang patawarin ng paulit-ulit yung asawa mo? Ay, mahal ko kasi siya, ate. Kaya mas pinipili kong patawarin at subukang kalimutan na lang ang lahat. Nakakalimutan mo ba yung lahat ng sakit dahil sa ginawa niya? Hindi. Habang tumatagal nga, mas lalo pa akong nasasaktan eh. Eh, ayun naman pala. Kaya hindi mo kailangan na paulit-ulit na saktan ang sarili mo, Diana. Eh, gusto ko lang naman kasi ng kumpletong pamilya. Ay, nako, sabi ko na nga ba yan ang dahilan mo. Ate, lahat naman ginagawa ko para sa pamilya ko. Lalo na para kay Marlon. Para hindi na nga siya maghanap pa ng ibang babae. Lahat ng gusto niya binibigay ko. Palagi ko siyang pinagbibigyan sa mga gusto niya kahit pagod na ako. Pero bakit ganon? Bakit palaging kailangan niya pang maghanap ng ibang babae? Meron kasing mga tao na hindi nakukontento sa buhay nila. Mga lalaking mapaghanap kahit may mabuti silang asawa. At isa sa mga yon ang asawa mo. Diyos ko, Diana, college pa lang kayo. Sinusumbong mo na sa akin ang pagiging babaero niya. At hanggang ngayon, yan pa rin ang problema ninyo. Hindi sa pinangungunahan kita, ha? Pero sa tingin ko,
Hindi na talaga magbabago yung asawa mo, Diana. Pero mahal ko si Marlon, ate. Eh, mas dapat mong unahin na mahalin ang sarili mo. Hindi pwedeng palagi na lang si Marlon. Para yung mga bata kapag naghiwalay na kami. Ayokong bigyan sila ng sirang pamilya. Ayoko silang mahirapan, ate. Diana, nandito naman ako. Tutulungan kita na makapagsimula ulit. Sigurado naman ako nakakayanin mong suportahan ang mga anak mo kahit wala yang si Marlon sa buhay ninyo. Nena! Nena, alam ko nandiyan ka sa loob. Please, buksan mo tong pinto. Ayan na naman siya. Magpapaawa na naman yan sa'yo. Nakikiusap ako. Buksan mo tong pinto. Ate Irma, alam ko nandiyan si Diana sa loob. Ako na lang ang lalabas para sabihin sa kanya na hindi mo siya Ako na kausap. siya makausap. nakakausap kay Pakisabi, Marlon. kausapin niya ako. At ano ang sasabihin mo sa kanya? Ha? Diana! Alam ko nandiyan ka. Buksan mo naman tong pinto. Mag-usap tayo. Kahit para sa bata man lang. Sa mga anak natin. Diana! Huwag mong sabihin. Diana, kakasabi ko lang kanina na unahin mo naman sana ang sarili mo. Pero parang iba na naman yung nasa isip mo, ha? Kausapin ko lang naman si Marlon eh. Ay, o sige. Ikaw nang bahala sa gusto mong gawin. Matanda ka na at alam ko na hindi ka papapigil sa kung ano man yung nasa isip mo. Eh, sana lang. Hindi mo na naman pagsisihan yung desisyon mo na yan. Bahala ka. Papasok muna ako sa kwarto. Yung alis dito, Diana! Buksan mo yung pinto! Manahimik ka dyan! Lalapasin ka na! Sandali lang! Sa wakas. Salamat naman, pinagbuksan mo na ako. Ano ba kasing ginagawa mo dito? Diana, sorry na. Ayusin na natin to. Kahit para sa mga anak lang natin. Patawarin mo na ako. Ayusin na natin tong problema natin. Ikaw ang umayos dyan, Marlon. Kasi ikaw lang naman ang nagpapagulo sa relasyon na to eh. Ikaw ang problema. Ilang beses na kitang pinatawad pero paulit-ulit mo lang ako niloloko. Diana, nagsisisi na talaga ako. Okay, ayusin ko na talaga yung sarili ko. Promise. Promise, huli na to. Huling beses na kitang sasaktan. Diana, nakikiusap ako sa'yo. Patawarin mo na ako. Mahal kita. At ikaw lang talaga ang mahal ko. Kaya umuwi na tayo. Halika na, umuwi na tayo sa bahay. Kasama ang mga anak natin. Papadudot lumaki ako sa isang broken family at pangarap ko talaga noon na magkaroon ng isang buong pamilya. Isa rin yon sa mga dahilan kung bakit paulit-ulit kong pinapatawad si Marlon. Sino ba naman kasing magulang ang gugustuhin na palakihin ang anak nila sa isang sirang pamilya? Kaya naman nagawa ko ring patawarin si Marlon ng gabi na yon, Papadudot. Umuwi kami ng mga anak ko sa bahay at kinabukasan ay sobra-sobra akong nagpasalamat sa ate ko. Alam kong masama ang loob niya sa akin kasi ayaw niya na ring balikan ko si Marlon. Pero niyakap niya pa rin ako. Nang umuwi kami sa bahay, halos hindi ko kinakausap si Marlon. Ramdam ko pa rin kasi noon ang sakit ng ginawa niya sa akin. Pilit ko yung hindi pinapahalata sa mga anak namin dahil ayoko maapektuhan sila ng away mag-asawa namin. Hanggang pagkalipas ng ilang buwan ay nagkaroon ako ng kakaibang pakiramdam sa sarili ko. Nakaramdam ako ng hindi magagandang sintomas. At nang magpa-check up ako ay nalaman ko na may sexually transmitted disease na pala ako. O yung tinatawag na STD, Papadudot. Luto na tong sinaing. Magpiprito na ako ng galunggong para naman makapaghain na rin ako ng hapunan namin. Diana, nakapagluto ka na ba ng ulam natin? Ah, hindi pa. Oh, aga mo yata nakauwi. Oo. Kasi wala masyadong overtime ngayon sa trabaho eh. Ano yung plastic na dala mo? Bumili ako ng lechong manok tsaka ice cream. May okasyon ba ngayon? Hindi mo pa naman sweldo ah. Bakit gumastos ka para dyan? Paborito kasi ito ng mga bata, di ba?
Tsaka ang tagal na rin natin hindi nakakapag-ulam ng lechong manok. Kaya yun. Oo nga, pero hindi ka na dapat bumili pa niyan kasi dagdag gastos lang yan. Alam mo namang medyo nagtitipid tayo ngayon, di ba? May extra naman ako ngayon kasi panay overtime ko ng mga nakaraang linggo, di ba? Alam ko, pero iba pa rin yung ginagamit natin sa tama yung kinikita mo sa trabaho. Ginagamit naman natin sa tama kasi pagkain itong binili ko eh. Para sa inyo to ng mga anak natin. Tsaka, wag mo na isipin yung pambili para sa mga gamot mo. Nakasama na yun sa budget natin. Kaya rin ako madalas na nag-overtime. Para hindi ka mahirapan sa pagbabudget mo ng mga gastusin sa bahay. Kasama na yung mga gamot mo. Ay kung bakit naman kasi ang mahal ng mga niresetang gamot sa akin? Kailangan yon para mas gumaling ka kagad. Kagaya na nangyari sa akin noon. Gumaling kagad yung sakit ko dahil iniinom ko yung mga tamang gamot. Kumusta na ba yung pakiramdam mo sa katawan mo yun? Medyo nahihirapan pa rin akong umihi saka madalas pa rin na masakit yung puson ko. Pasensya ka na, Diana. Hindi ko kagad sinabi sa iyo yung tungkol sa sakit ko. Hindi ko naman nakalain na mahahawaan kita. Kasi madalas naman tayong gumagamit ng protection kapag may nangyayari sa atin. Pasensya na. Madalas pero hindi palagi. Yun na nga eh. Kasalanan ko talaga. Sorry. Wala naman na tayong magagawa kasi may sakit na rin ako. Hindi naman na natin maibabalik yung mga nangyari noon. Ang mahalaga ngayon, hindi pa sobrang lala ng sakit ko. At mawawala yung sakit mo. Kagaling ka rin kagad basta konting tiis-tiis lang, ha, Diana? Huwag mong isipin yung mga gagastusin natin sa lahat. Ako ang padre de pamilya, kaya responsibilidad ko kayo ng mga anak natin. Salamat, Marlon. Diana, ako dapat ang magpasalamat sa'yo. Kasi sa kabila ng lahat, nagawa mo pa rin akong patawarin at bigyan pa ng pagkakataon. Alam kong huli na to kaya hindi ko sasayangin ang pagkakataon na binigay mo sa akin, Diana. Papadudot nang malaman ko na may STD ako ay naiyak talaga ako. Lalo na at naisip ko na si Marlon lang ang pwedeng magbigay sa akin ng sakit na yon. Inamin niya naman sa akin ang tungkol sa sakit na yon nang kausapin ko siya. Hindi ko alam na may iniinom na pala siyang gamot noon para sa sakit niya. At kahit na hindi pa siya gumagaling, ay may mga oras na kinukulit niya akong may mangyari sa aming dalawa. At dahil nga sa asawa ko siya at ayoko maghanap pa siya ng iba, ay palagi ko siyang pinagbibigyan. Madalas na may proteksyon kami pero may mga oras din na wala kaming ginagamit. At nang gumaling na nga siya, ako naman ang nagkasakit. Nagalit talaga ako noon sa kanya kasi hindi ako magkakaroon ng ganong sakit kung hindi dahil sa kanya. At sa walang tigil na pambababae niya, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, nakita ko naman ang pagsisisi kay Marlon mula nang malaman niyang nahawahan niya ako ng sakit niya. Umiiyak pa nga siya noon habang humihingi ng sorry sa akin. Pero nagsimula naman siyang bumawi sa akin at sa mga anak namin. May mga oras na maaga siyang umuwi para makipag-bonding sa mga anak namin. Naging maasikaso na rin siya sa akin kapag nasa bahay siya. At palagi niyang sinasabi na aayusin na niya ang pagsasama namin bilang pamilya. Kahit paano'y gumagaan ang pakiramdam ko noon, papadudot. Oo, naggalit ako dahil nahawahan niya ako ng sakit niya pero iniisip ko na lamang naging daan pa rin yon para magbago siya. Naging paraan yon para mas ma-realize ni Marlon kung gaano niya kami dapat mahalin ng mga anak niya, papadudot. Jasmine, anak, dito na lang tayo sa may labas ng ospital maghintay ng tricycle, ha? Masyadong mainit kung maglalakad pa tayo. Sige po, Nay. Okay na po ba ang puso niyo? Medyo masakit pa rin pero hindi na kagaya nung kanina. Mukhang umepekto na yung gamot na pinainom sa akin ng doktor bago tayo umalis sa klinik niya.
Kinabahan nga po ako eh. Kasi akala ko po mako-confine kayo. Namumutla na po kasi kayo kanina, Nay. Pasensya na kung pinakaba kita, ha? Iba rin kasi ang sakit ng puson ko kaya nagpasama ako sa'yo dito sa ospital. Sandali lang. Tatawagan ko yung tatay mo bago tayo pumara ng tricycle. Sabihin ko lang na namili tayo para hindi siya mag-alala ngayon sa opisina. Hello, Marlon? Oh, Diana, napatawag ka. Sabihin ko lang na pauwi na kami ni Jasmine. Oh, lumabas pala kayo? Oo, namili lang ng lulutuin para sa hapunan natin mamaya. Maaga ka bang uuwi? Nako, hindi. Tambak na naman kasi trabaho namin ngayon kaya may overtime kami. Ah, ganun ba? Sige, ayos lang. Ipagtatabay na lang kita ng ulam na lulutuin ko mamaya. Okay, sige, salamat. Ibababa ko na rin itong tawag kasi madami pa akong kailangan tapusin. Sige, bye. May overtime na naman pala yung tatay mo. Mukhang masarap pa naman yung lulutuin yung ulam mamaya, Nay. Masarap talaga kasi paborito mong igado ang lulutuin ko. Papapadami na naman po ako ng kain ko dito, Nay. Damihan mo talaga ang kain. Ang tumaba-taba ka naman. Ay naku, wala yata masyadong dumadaan na tricycle dito. Mabuti pa maglakad tayo papunta dun sa kabilang waiting shed. Kasi parang mas dumadaan yung mga sasakyan dun. Sige po, Nay. Tara po. Grabe, Nay. Excited na po ako sa hapunan natin mamaya. Ang tagal niyo na po kasing hindi nagluluto ng igado eh. Palagi kasing gulay ang request ng tatay mo. Kasi mahilig siya dun. Sa mga susunod na araw, hayaan mo, dadalasan ko ang pagkakaranin natin. Naku, Nay. Tataba na naman po ako nito. Nay? Si tatay po ba yun? Ha? Nasaan? Ayun po. Ayun. Malapit sa may tindahan na may punong mangga dun sa katapat. Parang hindi naman tatay mo yun kasi nasa trabaho siya ngayon, di ba? Hindi po, Nay. Si tatay po yun eh. Sandali. Sino po yung kasama niyang babae at hawak niya pa po yung kamay tapos... Anak, doon na lang tayo sa kabilang waiting shed mag-abang ng tricycle, ha? Masyado palang mainit dito. Nay, hindi po ba natin lalapitan si tatay? Anak, umuwi na tayo. Halika na. Pero, Nay... Tara na, Jasmine. Umuwi na tayo. Huwag nang matigas ang ulo, ha? Halika na. Papadudot nang ituro ni Jasmine ang lalaking tinutukoy niya, alam ko noon na si Marlon ang nakita namin. Kahit nakatalikod siya, kahit na hindi siya nakasuot ng uniform na pangtrabaho, kilalang kilala ko ang hulma ng katawan niya at ang estilo ng buhok niya. At habang nagpipigil ako ng mga luha ay pinilit kong maging masaya nung pag-uwi namin ni Jasmine. Alam ko namang alam niya ang katotohanan at nararamdaman ko pero ayoko talaga na maapektuhan sila na mga anak ko sa kung anuman ang kalokohang ginagawa ng asawa ko. Kaya hanggang sa bahay ay pinilit kong maging normal ang ngiti at mga kilos ko sa harapan ng mga anak ko. Ginabi ka na naman yata. Tumawag ka kanina, di ba? Sinabi ko mag-overtime ako. Uy, ang sarap ng ulam, mga igado! Hindi ka pa ba kumain bago ka umuwi dito sa bahay? Ba't naman ako kakain bago umuwi? Galing nga akong trabaho. Katatapos lang kumain ng mga bata. Oo. Sayang, di ko kayo naabutan. Kala ko makakasabay ako sa hapunan niyo. Nagpapahinga na ba sila? Kaya wala sila sa sala ngayon? Gutom na talaga ako. Buti marami pa tong kanin at ulam, oh. Pinapunta ko na sila sa kwarto nila para makapagpahinga. Tsaka para hindi nila marinig yung pag-uusapan natin. Pag-uusapan? Tungkol saan? Tungkol sa ating dalawa. Teka, hindi ko maintindihan. Anong ibig mong sabihin, Diana? Marlon, ayoko na. Ayoko na talaga. Maghiwalay na tayo. Diana, ano na naman ba to? Akala ko ba okay na tayo?
Anong drama na naman to? Hindi ako nagdadrama. Seryoso ako. Ayoko na talaga. Hindi ko na kaya. Pero bakit nga? Ano na naman bang ginawa ko? Ang kapal din naman talaga ng mukha mong tanongin yan, Marlon. Oo, kasi wala naman akong kahit na anong ginagawang masama. Grabe. Hanggang ngayon sinungaling ka pa rin. At kahit kailan hindi ka na talaga magbabago. Diretsuhin mo na lang kasi ako, Diana. Ano ba talagang problema at nagkakaganyan ka na naman? Kasi hindi ko nga maintindihan. Nakita ka namin ng anak mo kanina. May kasama kang ibang babae at hawak-hawak pa ba yung kamay niya? Ano? Hindi ka na naman makasagot agad? Kasi nag-iisip ka na naman ng bagong kasinungalingan? Diana, ano kasi yun? Huhulaan ko. Natukso ka na naman. Ikaw na naman ang nilandi kaya bumigay ka lang. Ay, grabe ka, Marlon. Ang kapal talaga ng mukha mo. Hinayaan mo pa talagang makita ng anak mo yung kalokohang ginagawa mo? Hindi ko naman alam na nandun kayo eh. O bakit? Anong gagawin mo kung alam mong nandun kami ni Jasmine? Sa ibang lugar kayo maglalandian? Yung mas malayo pa? Yung mas tago? Ganyan na ba talaga katigas ang puso mo? Diana, alam mo namang ikaw lang yung mahal ko, di ba? Kaya pa ulit-ulit mo kung ginagawang tanga kasi ako yung mahal mo. Hindi ka na talaga nakonsensya, no? Pagkatapos mo akong bigyan ng sakit, lolokohin mo pa rin ako. Diana, please. Yung nakita nyo kanina, wala lang yun. Pampalibas ko lang ng oras yun. Pamparaos lang yun. Kasi ikaw talaga yung mahal ko. Ayoko mawala ka sa akin, Diana. Ayoko mawala kayo ng mga bata. Please, maniwala ka sa akin. Diana, sorry talaga. Sorry. Ay, sorry talaga. At sorry din, Marlon. Kasi hindi ko na talaga kayang tiisin lahat ng to. Hindi na kita kayang tiisin. Naimpake ko na yung mga gamit namin. Hinihintay ko na lang si Ate Irma na sunduin kami dito. At huwag ka nang mag-aksaya ng oras na pigilan kami. Kasi buong-buo na yung desisyon ko ngayon. Aalis na kami ng mga anak ko sa bahay na to. Papadudot sa totoo lang ay parang kaya ko pang tiisin ang panloloko at pananakit sa akin ni Marlon noon. May bahagi kasi sa sarili ko na kaya ko pa siyang patawarin. Ang hindi ko kaya ay yung nakitang sobrang naapektuhan ng mga anak ko. Matatalino sila kaya alam nila ang nangyayari sa amin ng mga magulang nila. Lalo na ang panganay kong si Jasmine. Pagkatapos naming makita noon si Marlon na may kasamang ibang babae, buong araw siyang nakatulala at palihim na umiiyak. Yon talagang nagtulak din sa akin na tuluyan ng bumitaw. Nang sunduin nga kami ni Ate Irma sa bahay, sinubukan pa kaming pigilan ni Marlon. Kinausap niya ako at kinukumbinse na huwag nang umalis pero sadyang buo na talaga ang plano ko. Sa pagkakataon na yon ay pinipili ko naman ang respeto para sa sarili ko. Ngayon ay 3 taon na kami na co-parenting ni Marlon. Magaling na rin ako sa sakit ko at mas maayos na ang trabaho ko. Ang focus ko ngayon ay ang sarili ko at ang mga anak ko. Maraming salamat po, Papa Dudut, sa oras na ibinigay ninyo para sa akin. Naway nakapag-iwan po ng aral at inspirasyon ang kwento ng buhay ko para sa mga kabarangay na nakikinig ngayon. Ano inyong forever kapuso at kabarangay, Diana. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section.